Good evening, everyone. Tinig Media Broadcasting Services is a blooming news company aiming to bring the best reports of local, national, and international happenings to the public and spread the word of important events across the country. And today, Tinig Media is back to hosting its live interview broadcast with yours truly, together with a woman who believes that success of the city lies upon having trustworthy leadership, data and information-driven decision making, and an efficient and well-functioning government system that is worthy of public trust. Ladies and gentlemen, the 11th elected mayor of Quezon City since 2019, Mayor Josefina Joy Belmonte. Ma'am, good afternoon po. Hi Hazel, good afternoon and good afternoon to all of our televiewers. Kumusta po kayo, ma'am, today? Maayos naman, isang maulan na araw ang akin nadatnan dito po sa lungsod Quezon. Pero maayos naman kasi actually very challenging times kami ngayon dahil sabay-sabay ang pagbibigay ayuda, bakuna at pakikipaglaban sa COVID Delta variant. No? All right. Ma'am, are we ready to begin for the questions? Yeah, sure. First question po is, kumusta po ang Quezon City ngayong nasa pailalim po tayo ulit sa ECQ, ma'am? No? Ano po sa palagay nyo ang aasahan ng ating mga kababayan sa mga area na sakop ng nasabing category? Well, syempre, pag sinabi natin ECQ, ibig sabihin nun, in normal terms, ang ibig sabihin ng lockdown tayo at hard lockdown. No? And of course, ang masaklap dito, maraming negosyo ang magsasara, maraming mawawalan ng trabaho, maraming mahihirapan muli. No? At yan nga ang dahilan kung bakit isa sa mga ginagawa natin ngayon ay magbigay ng ayuda sa ating pong mga nawalan ng trabaho o nahihirapang mga kalunsod dito sa Quezon City. And one of the hard parts, of course, is that yung ayuda parang stopgap measure lang yan konting tulong. Pero of course, rebuilding your life after you've lost your job and your livelihoods is very difficult. And so this will, of course, pose challenges for us leaders after malift na yung ECQ. No? Pero syempre, we also know that the ECQ is there for a reason, and that is to be able to slow down the spread of the Delta variant. No? And in that regard, I would like to say na kami dito sa Quezon City, medyo naging mabilis naman po kami sa pagkilos. Nung nalaman pa lang namin na may Delta variant na sa India, ay nag-form na po kami ng task force Delta variant dito po sa Quezon City. No? So in that task force, we already planned ahead just in case the variant does come to our country, which was just a matter of time as far as I am concerned, given the patterns that we have been seeing globally. No? So naghanda kami ng maraming contact tracers. We have about 3,500 contact tracers. Bumili na kami ng maraming test kits. Nagte-test kami ng napakaraming tao sa bawat araw. Nagla-lockdown kami granularly, yung mga maliliit na lockdown areas. No? We've built a lot of isolation facilities. And of course, we also improved our healthcare response. No? So given what we've done, compared to the previous surge that we had last March, I think that we're doing better still. Kahit na ang bilis-bilis ng pagkalat, still mas handa kami ngayon dito sa lungsod Quezon compared to the surge that we had last April and May, kung saan talagang hilong-hilo kami that hindi namin alam ang gagawin. Now, we have a playbook, parang alam na natin kung anong gagawin, isi-switch on na lang natin, tapos we already know how to go about with controlling the virus. Ang hindi lang namin inasahan, yung napakabilis niyang pagkalat. No? So, ang nangyari, siguro it's fast compared to in the past. So, I think that nakatulong yung vaccination program in a sense because here in Quezon City, about maybe 75% na ang nagkaroon ng first dose. At siguro mga almost 44% na ang nagkaroon ng second dose. No? So kung wala yun, siguro hindi na rin namin alam ang gagawin namin dahil sa bilis ng pagkalat ng Delta variant. But because sinabayan natin ang pagbabakuna, yung pinaka-vulnerable sectors po natin ay naprotektahan po natin. Kaya we have seen a difference in the patterns. Kung yung previous surge po, seniors po ang apektado, marami pong namamatay. At yung mga ospital po natin, pila-pila po ang nangyayari. Ngayon po, we have seen a different trend. Yung mga seniors, hindi sila na ospital, protektado sila. Mas babata ang mga naapektuhan ngayon, younger. At kapag younger, hindi naman severe ang kanilang mga symptoms. At also, ngayon halos wala na sa workplace ang contagion, nasa mga bahay na, sa households na. So may mga pagbabago na sa patterns.
It's good to hear, ma'am, na manageable, mas manageable. Maybe because also, Mm. like you said, may system na nga po na pwede na lang pong Mm. i-guide. No? So, ma'am, tungkol naman po sa public hospitals natin dyan sa Quezon City, ma'am, kumusta naman po ang lagay ngayon, ma'am? Ako, Compared to... hindi. Well, dati talaga pag yung mga ospital natin nung previous surge were really in very bad condition. No? Talagang pila-pila sa labas yung mga tao, tapos tatawag ang mga mamamayan sa gitna ng gabi sa akin, naghahanap ng ospital, hanap tayo ng hanap ng mga ospital kung saan sila pwedeng dalhin. No? Ngayon, bagamat mataas, beyond critical level na rin ang occupancy ng ating mga hospital, kahit papaano, katulad ng nabanggit ko, medyo nakapaghanda tayo. So, nakapag-expand tayo ng ating bed spaces, no? So kung dati, eto lang ang bilang. When we heard about the Delta variant, we were able to prepare to add more beds sa ating pong COVID ICU at sa COVID ward. Nadagdagan po yun. At nagkaroon din tayo ng lead time para makapagbili ng high flow machines, yung oxygen machines, at iba ventilators, at iba pang mga gamot katulad ng remdesivir, etc. So we were able to prepare for this particular surge more, no, in relation to the previous one. Pero that does not mean na bakante ang mga ospital. Puno pa rin ang mga ospital natin hanggang ngayon. Pero nagkaroon tayo ng mas paghahanda, kaya at dahil hindi nga severe masyado ang mga cases, ay mas mabilis din ma-discharge yung mga pasyente. Kaya mas nakakapag-accept at accommodate din tayo ng mas maraming mga pasyente. It's good to hear, ma'am. Ma'am, regarding naman po sa residents, ma'am, no? Dahil na po we've been to different I think series of lockdowns na. Paano niyo po maiko-compare yung mga residents ng Quezon City, ma'am? Meron pa rin po bang mga pasaway? Well, alam mo naman, hindi naman sa pasaway. Actually, yung mga Pilipino, masunuri naman sila. No, pero syempre kakaiba rin sa kanila yung change of the changes in cultural practices that are demanded of preventing COVID. For example, tayo yung mga Pilipino, talagang mahilig tayong maghawakan, mahilig tayong magyakapan, magbeso-beso, di ba? Tapos ayaw natin yung nakatakip yung ilong natin kasi alam mo, mainit, di ba? So ang hirap huminga. So actually, it was quite a challenge to get the people in the beginning to accept these new health protocols that are necessary for us to control COVID. No? So talagang kailangan bantayan yung pagsusuot ng mask. Tapos dito pa sa Pilipinas, meron pang added protection, itong face shield na alam ko wala sa Korea o sa ibang mga bansa. At yung pag-maintain ng social distancing, napakahirap nun para sa isang kultura katulad ng mga Pilipino na ang hilig-hilig talaga magyakapan, magbeso-beso. No? But that was in the start. Masunurin din naman ng mga Pilipino. Pag inutos naman ng Pangulo na kailangan gawin ang mga bagay na ito, ay more or less nakasunod kami, no? Or tayo dito. No? So one thing that I would like to praise the Filipino people for is yung debate sa Amerika, whether to wear a mask or not, which seems to be a very petty issue here in the Philippines. Wala tayong ganun. Kasi nung sinabi na ng pamahalaan, you have to wear a mask, lahat sumunod, lahat nagsusuot ng mask. No? And for me, that is the fundamental way for us to control the virus. No? Kung meron mang hindi nakakasunod, it's only because kulang dahil sa kahirapan to buy masks. Kaya kami sa pamahalan, we just keep giving that away for free. No? Kasi magastos din yan. No? At siguro ngayon, meron pa rin tayong nahuhuli, pero ang paghuli natin ay hindi dahil sila ipasaway, pero more of because we have just elevated or ramped up our enforcement. No? Dahil ECQ ngayon, so kailangan talagang mas visible ang police, mas visible ang law enforcers natin, at mas marami tayong nahuhuli ng dahil dyan, pero hindi dahil mas pasaway ang Pilipino. That's right. Ma'am, you already mentioned a while ago regarding the ayuda, ma'am, no? So, tatanong ko na lang po, ma'am, may system po ba ang pagbibigay po ng ayuda ngayon sa Quezon City? Kumbaga, kunyari, ilang beses po bang nabibigyan ng isang family or paano po ba ang system ngayon ng pagbibigay? Alam na ng Hazel last year, kasi hindi pa tayo sure kung gaano katagal itong virus na ito and this pandemic. No? So nung nakaraang taon, may pondo pa ang lungsod. At medyo generous ang lungsod. Alam mo naman yung ECQ last year was 2 months long. So tayo naman, we wanted to provide food for our people because at that time, late yung
financial assistance na ibibigay ng national government, and we were able to provide food for every single citizen in our city. No, and the city paid. We're able to allocate a budget that was quite big, several billion pesos, to provide 4 waves or 5 waves of ayuda, pagkaing ayuda para sa mga taong bayan. Pero ngayon, dahil na-prolong yung pandemic, medyo wala na po tayong ganyang kalaking pondo na pwedeng ibigay sa ating mga mamamayan. Pero swerte po tayo dahil ngayon naman yung cash assistance na nanggagaling naman sa national government ay mabilis nang dinownload sa local government. So ito ngayon ang binibigay natin sa mga tao. At ang magandang balita, dati kasi medyo nahihirapan tayo because in Quezon City, which is the largest city in terms of population in the whole country, we have to give about 850,000 families ayuda. And mabigat po yan dahil the challenge there is how to maintain our minimum health standards given na kailangan natin ipatawag ang mga pamilyang to through manual payout dahil hindi naman lahat ay capable mag-access ng mga GCash or yung mga digital transactions. No? Nung unang ayuda, napakahirap. I think we were able, hindi namin nagawa yung ma-maintain yung minimum health standards na perfect. Pero ngayon, medyo kabisado na namin ang ginagawa namin per batch. Minsan per street. Tapos, ang ginagawa natin, pag hindi pa tapos yung first batch natin, which is siguro 50 people to 100 people with nakaupo para hindi sila nagsisiksikan, hindi muna natin tinatawag yung second batch. So actually, ngayon, umikot ako today, Hazel, no? From morning until now. At I went to visit about 7 or 8 ayuda sites at lahat sila perfect na ang pag-distribute. Maaga natatapos at lahat ng tao disiplinado at nasusunod din ang minimum health standards. So. According to your answers, Ma'am, it seems that the population of Quezon City is more, disciplined compared to other places in the Philippines. And you also mentioned a while ago, Ma'am, that 75% of your population has already received the first dose of the vaccine. Ma'am, regarding po ba sa yung mga taong ayaw pa rin pong ayaw pa rin pong makumbinse na magpa-vaccine. In case po, sa inyong sariling opinion, Ma'am, kung bibigyan po kayo ng pagkakataon na ipatupad po yung mandatory vaccination sa mga residents sa Quezon City, would you do it po? Well, actually, Hazel, that's a very tricky question to ask. At the moment, meron pong batas na ihinaing po ang Kongreso. No? And it's supposed to be mandatory vaccination. Pero pag sinabi mo kasing mandatory, maraming implikasyon yan. Halimbawa, ang ibig sabihin kasi ng mandatory, wala kang choice, di ba? Pero may usapin dyan ng penalty. Anong gagawin mo sa mga taong ayaw magpabakuna? Papakulong mo ba sila? Di ba? Di ba may mga ganong issue? O kaya, paano na yung pondo, kung mandatory yan, ang dami-daming mahihirap na mga tao dito sa ating bansa. Babayaran ba o iso-shoulder ba ng national government ang yearly na pagbabakuna ng lahat ng mga Pilipino? Kasi medyo mahal din ang bakuna. So there are a lot of questions that I think still have to be deliberated and discussed. No? If you're talking about mandatory requirements for vaccination. Pero ang kasalukuyang batas na nakahain po sa Kongreso is not so much a mandatory requirement, but more or less, there are prohibitions. Halimbawa, kung hindi ka magpabakuna, you are prohibited from entering all public places. No? So it's more of a disincentive. No? So parang kung hindi ka in other words, mag-incentivize kami sa'yo. Kung magpabakuna ka, pwede kang gumawa ng ganito, ganyan, manood ka ng sine, manood ka ng concert, punta ka ng favorite restaurant mo, pero kung hindi ka magpabakuna, all of these things that you used to enjoy will be taken away from you. So it's more of ganun ang batas na ngayon ay pinag-uusapan sa Kongreso. No? So in my opinion naman, mas tingin ko mas okay yung ganun. Kasi ang daming usapin pag mandatory, ang daming, kunwari, mandatory. Pero halimbawa, lahat ba kailangan magpabakuna? Kung meron kang mga allergies o kaya may mga side effects sa'yo, babayaran ba yan ng pamahalaan? I mean, there are many issues still. No? But I am not closing my doors to that, yung mandatory. Kasi maganda din naman na isipin na lahat ng mga mamamayan ay protektado or protektado. Yung protektado yan yung slogan namin. So, protektado. At syempre, this is not just about yourself. May mga iba't ibang mga health
decisions kasi that you can make na you can refuse because it's just about yourself. But with regards to COVID, maraming tao na maaaring maapektuhan with your refusal. Pwede kang maghawa ng iba, mangdamay ng iba. Meron pa ngang pwedeng mamatay nang dahil sa iyong ayaw na sumunod sa pagbabakuna. No? So I think, Hazel, it's too early for us to discuss with finality if we are in favor of mandatory or not. But at this point, I can say I am in favor of incentivizing vaccinations for our people. That's a very good term, ma'am, incentivizing. Which is actually, I agree totally with you, ma'am. No? Kasi, like you said, we don't know kung may, may mga allergies or side effects na, unwanted. So, it's okay kung government is responsible for it. But kung hindi naman, paano po yung mga mamamayan? Anyway, ma'am, meron po nag-pop up na question dito po sa ating live na regarding po sa bakuna, ma'am, no? Paano, sabi po dito, ma'am, totoo po daw ba may nagbebenta ng vaccines sa mga tao po sa Quezon City? Is that true po? Yeah, actually, Hazel, no, we recently passed an ordinance, no. So I'm sure tumira ka naman dito sa Pilipinas bago ka nagpunta sa Korea. Yeah, and you know that dito sa local government, may tinatawag tayong sangguniang panlunsod at sila yung gumagawa ng mga ordinansa. At just 2 weeks ago, we had to pass an ordinance. This is a law, basically, that is penalizing vaccine fraud. Kasi maliban sa pagbenta ng bakuna, marami pa tayong nakitang mga anomalya na ginagawa ng ating kapwa Pilipino. Hindi lang naman ito nangyayari sa Quezon City, kundi sa buong Pilipinas. So, but mostly in the NCR region kasi dito nakakoncentrate ang mga bakuna. Ano po yun? Aside from selling vaccines, meron din po yung mga binibenta yung kanilang slot. So nagpabook na ako ng appointment ko, schedule ko, pero bibenta ko sa ibang tao. Pag time ko na para kumita ako. O kaya, tapos ang rinig pa namin 500 pesos ang pagbenta sa bawat slot. Tapos meron ding mga taong kung nagpepeke ng vaccination card. At ito ay pwedeng ibenta or binibenta nila online, no? Through the online shopping portals, no? Bawal din yun, no? So, ang dami namin nakitang mga bawal. And recently, ito lang, just 2 days ago, may isa pa. Bawal kasi or hindi pa kasi authorized ng ating pong pamahalaan ang booster shot or third jab, kumbaga. That's because we don't have enough vaccine supply to even provide first and second doses to all of our citizens. No, but recently we found out that there are people misrepresenting their vaccine status, saying that they are not yet vaccinated. Tapos there is no way for us to check kasi wala pa tayong unified central database as of now. Tapos yung pala nagpa-third jab na sila o nagpa-booster na. So again, that is included in our ordinance. So pangkalahatang batas po ito to punish or penalize all types of vaccine fraud o lahat po ng anomalya na kinalaman po sa misuse ng ating pong mga bakuna, which should be free and available to all people without prejudice. Okay, that's very good. Ma'am, another question po, ma'am. Paano po naayos ang Quezon City na dati po ay magulo? Ay, hindi naman lang po ako. Actually, yung mga mayors naman ang nakaraan, maganda naman ang ginawa nila. No? Pero siguro, nakatulong yung aking father was the mayor many years ago. Siguro noong I think 2000 sa ata naging mayor yung tatay ko. And I think that dahil siya ay nagtatrabaho sa isang korporasyon, he started running Quezon City like a corporation. No? So dati puro utang ang Quezon City. Tapos alam mo yung style na traditional politics na dole-out style, dole-out system, ganyan. So inayos po niya yon. No? He fixed the fiscal situation of Quezon City, nabayaran po ang utang ng Quezon City. Tapos nung nabayaran na, wala ng utang, ang ginawa niya, nakipagpulong po siya sa lahat ng mga negosyante. Nagkaroon po sila ng compact kung saan sinabi niya, kailangan natin magtulungan para may saayos ang ating lungsod. So, nag-agree ang business sector na magtaas ng buwis ang lungsod, pero
on the condition na ma-improve ang infrastructure ng lungsod, maayos ang mga kalsada, halimbawa madagdagan ng mga paaralan, madagdagan ng mga ospital, etc. So nagkaroon ng pagtutulungan ang pamahalaan at ang pribadong sektor. At siguro batay dun sa karanasan ng aking ama, yan ay daladala ko ngayon, yung kanyang tinuro sa akin. At ngayon, ang aking mantra is you have to, in order to be a good public servant, you have to practice good governance. Kailangan maayos talaga ang iyong pamamahala. Kailangan yung traditional politics, yung puro na lang tayong you scratch my back, I scratch your back, o ano ba sa atin dyan, yung mga ganong klaseng hindi naman magandang mga kinagawian na became one of the reasons why government has such a bad reputation. Kailangan baguhin yan. And I believe that the people will work with government if they can trust the leaders that are leading their cities or their countries. And so in my case, the most valuable asset that I have is the trust of the people. And I'm very transparent with them. Kahit yun, dito sa bakuna, pinapakita ko, ito yung bakuna natin, ito yung nagamit, ito yung Moderna, Sinovac, Pfizer, ito lahat, no? Ito yung pondo ng ating bayan or ang ating lungsod at dito kong ginastos. No? So I'm very, very transparent. And when you build that kind of transparency with the people, they learn to trust you. And during times of difficulty, like now, that's when the people, the private sector, show you that they are part also of governance. And I want to stress, no, Hazel, that nung pandemic, talagang hindi ko na talaga alam anong gagawin ko sa dami ng kailangan paggasto sa ospital, health workers, pagkain ng ating mga health workers na mga nahawaan sa natin sila ilalagay, yung mga isolation facilities, paano tayo magpapagawa, hindi naman natin lahat yan na budgetan kasi nung ginawa natin yung budget, wala naman yung pandemic. Pero yung tulong ng private sector ay talagang bumuhos dito sa ating lungsod. Ang private sector ang nagpagawa ng molecular laboratory natin, sila ang nag-donate ng mga test kits natin, yung mga ibang isolation facilities natin, sila ang nagpagawa, yung mga gamit sa ating mga ospital, marami ay galing sa donasyon ng mga private sector. At pati yung mga hotel, sila ang nag-accommodate ng mga health workers natin, yung transport sector, libre po nilang pinapahiram yung mga bus nila para sa ating mga mamamayang frontliner. And doon natin nakita na kung nagtitiwala sila sa'yo, sa maganda mong naipakita, babalik din sa'yo yan. Kasi tutulong sila sa mga panahon ng kahirapan. That's very good to hear, Ma'am. And because of that, Ma'am, you have one supporter, Ma'am. His name is Eduardo Montesor Amandoron. He said that thank you for your service daw po. Thank you also. Ma'am, last question na po. Ano po ang mensahe ninyo sa inyong mga taga-suporta na sa Quezon City at sa buong mundo na rin po na we really admire you as a leader? Well, siguro, yung mensahe ko, katulad ng sinabi ko, alam mo, leadership, this is a gift from God. No, hindi ito, you are not entitled to this. This is not something you inherit. This is not something that is just given to you. You work hard for it, but when it is given to you, you also have to consider it as a gift. No? And it is something to be cherished because it's not just like any other job. It is a job that requires the people to trust you. It is entrusted to you by the people. So therefore, your job, your number one, tingin ko, ang number one na kailangan mo gawin is do not betray the trust the people has given to you. Kailangan talaga i-value mo yung tiwala na ibinigay ng taong bayan sa'yo. At yan ang dapat ginagawa ng bawat leader. No? At yan ang aking talagang pinaghihirapan na itong tiwalang ito ay hindi nila pagsisihan na ibinigay nila sa akin. Kaya I work 7 days a week. Yung aking mga pinangako sa taong bayan, I make sure I keep every word that I give to them because I believe that kailangan panghawakan nila, kaya nilang panghawakan yung mga binibitawan kong mga salita because that is a sign of character and leadership on my part. No? And I try my best to make sure na lahat ng binabayad na buwis sa ating lungsod ay napapakita ko sa taong bayan, dito natin yan ginagastos. At hindi ko yan pinipili na hindi sila tinatanong. I always have consultations with the people. It's so important that when you talk about government is not just about the elected officials, but it is about the elected officials plus the people being served. So kailangan
nagtutulungan po tayo. Hindi lang tungkol sa leaders yan, pero tungkol din sa tao. At government is really about governance. No? And governance is the people and the leaders working together for the benefit of the city and the greater good. No? So, siguro yan ang pinakamensahe ko. Sa darating na halalan, hindi man sana nangangampanya ako ha, pero nakikita ko rin ang dami-daming magagaling ngayon na hinalal ng mga leaders here in Metro Manila. I can speak for all of my colleagues. And I would like to give a shout out to Mayor Isko Moreno, to Mayor Abby Binay, to Mayor Francis Zamora of San Juan, to Mayor Vico Soto, to Mayor Rex Gatchalian. All of them are all young leaders and determined to make a difference in the cities that they lead. And I think that as long as we elect young leaders, idealistic leaders like them, I think there's so much hope in our city and our country to move forward into a better future. Mom, I'm very, very honored to have, interviewed you. And I really hope that you continue your good leadership in the future and in the coming years. Thank you again so much, Mom, sa inyong Thank time po. you. And before I close this, Mom, I would just like to give you to Sir Mike for the closing remarks. Sir Mike? Good evening, Mayor. Good evening, Sir Mike. Maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa Tinig Media po. Thank you rin po, Sir Mike. It is my honor and my pleasure to be with you. I hope hindi pa po ito ang huli. Opo, magkikita-kita ulit po tayo. Happy po ako always to update the people, the Filipino community in Korea. Maraming salamat po. Magandang Salamat gabi. po. God bless Magandang gabi po. po sa inyo. God bless po sa inyo. God bless. More power po sa Quezon City. Maraming salamat, Ma'am Hazel, and God bless you. Keep safe and keep healthy. You too, Ma'am. Thank you. All right. Thank you very much again for watching Ang Tinig tonight. And that's all for our live interview. This is Hazel May Binluan, Kim reporting. Thank you for watching.